Ay lang yan. Sama pirata ni. Pila ni? Kayo ti. Kani? 100. Kaya ito pila? 180. Ay, adlaw ka spider. Kinukul kasi mahal ko kasi tingin. Agapit ka punta ka sumil. Oo nga lang ano. Sumil? O sumil? Punta na ba kayo? Ako mag-market, hindi ko mag-market. Ay, mahal. Galit yan, 150 na ang kaya nga. Ano mo galit? Nag-usap sila, May?